Vlog. Welcome to my guys. Muli guys, ito muli si Visayan Daisy Vlog na nagsasabi sa inyo na day off ko na naman ngayon guys. Good morning sa inyong lahat. Ngayon guys, papunta tayo sa mag-ano ako ngayon guys, magpapabooster. Kaya ito naglalakad na naman tayo guys. Walang mag-ano ngayon guys. Ako may nakatingin sa akin guys, kaya magsuot tayo ng ng mask. Mahirap na mamaya. Ano pala yun, civilian pala yun. Kumbalaga yung tingin niya na yun, parang warning na yun. Na alam mo na. Sige guys, mag-ano muna ako, baka mamumo ako, tigil muna, dugtungan ko na lang to guys. Tingnan mo guys kung paano karagid si Bisayang guys. Naglalakad ako, nakain ako para pagdating ko dun sa MTR. Tapos na ako kumain kasi di ba bawal kumain sa MTR. Naku, naambon pa. Ito guys, tita mo tong ko, may tubig ako. Chasiw pao, dalawa, tsaka isang mantaw. Ayun, chasiw pao pala guys, yun, siupaw sa atin. Bumili ako dun sa dalawang siupaw tsaka isang mantaw. Kasi baon ko mamaya, siyempre pipila ka. Tapos bumili ako dito, tapos kilikili ko ng tubig. Diba ganun guys, guys, ganun ka karagid guys, si Bisayang guys, kahit naglalakad, nakain tayo para solve na guys, pagpabooster natin mamaya guys, hindi tayong tomgots guys, diba guys? Sige guys, lalamunin ko, pagod ako, lalamunin ko muna to guys, malapit na ako sa MTR, dapat matapos ko to. Sige na guys, ito guys, solve na. Na yung tag dito, busog na ako, kumain ako ng guys, yung mantaw. Alam nyo ba kung ano yung mantaw? Yung mantaw, yan siya, kulay puti na parang siupaw siya. Pero siya yung ang style niya hindi bilog, bali siya square. Tapos masarap siya, yung wala siyang laman na di kagaya nitong binili kong dalawang siupaw. O kasi di ba ang siupaw may laman siya na baboy nga sa loob. Kasi siupaw nga. Yung mantaw plain lang siya na parang siupaw siya. Pero malasa siya, walang laman sa loob. Kaya yun ang kinain ko ngayon. Itong dalawa mamaya guys, mamaya habang nagpipila ka guys. Tapos may tubig ako. Ngayon ay dala rin akong payong kasi naambon. Pagkatapos ko nito magsalita, magbubukas ako ng payong guys. Kasi naambon, kaya dagdag lamig na naman ito guys. Sige guys, tuloy-tuloy lang muna. Chika-chika, makipagmarites lang kayo dyan guys. Ay nako, ayun, pakilalang busog na si Bisayang guys. Ito guys, naglalakad ako papunta dun sa pagbaksinan. Nasunod ako sa Indonesian kasi nagtanong ako sa kanya, nagkataon dun siya pupunta kasi magpapabaksin din siya. Kaya ito, ayan siya nakasunod ako sa kanya guys. Ayan siya nakatakip. Ngayon malapit lang pala, lalakar lang, tinuro niya na. Ito guys, lapit lang pala. Ayan na siya lapit lang sa MTR. Nagpapahinga tayo ngayon guys kasi katatapos lang natin mabooster. Sabi kung si Michael learns to rock guys, may 25 minutes. Ito naman si Bisayan may 15 minutes na resting time, diba? Ito na guys, tapos na, success na yung booster ni Bisayan. Ano ba yan? Buhok ko parang wig kapag pagupit nga parang wig naman yung buhok ko. Tapos na guys yung ko guys, yung pangit ng buhok ko. Tapos na guys yung booster ko. Aalis na ako rito guys kasi diba sabi nung amo ko, leave soon. Alis daw ka agad kasi nandito ang
ang maraming positive sa lugar na to. Kaya ito, papunta na ako guys ng MTR. Hello guys, ano na ako guys, papunta ako, babalik ako ng Diamond Hill. Papunta ako doon kila Elsie. Ay nako guys, dahil sa inyo napaaga ang baba ko sa MTR, imbis na Diamond Hill ako bababa, Taisim, bumaba na ako sa kaka-message ko dyan sa mga marites na yan. Kayo kasi, pero okay lang kasi sumakay uli ako. Kaya ngayon nandito na ako ngayon guys sa Diamond Hill. Diba? Ha? Hello guys, uli, andito ako sa lugar ng aking pinanggalingan sa aking 2 years dito sa G1 San. Ito, papunta ako sa highball ni Elsie guys. Nakakamiss ng lugar na to, pero wala tayong magawa, may bago na tayong amo, kaya tanggapin natin ang dapat natanggapin. Ang nakaraan ay nakaraan na, diba? Naku, ang dami nakatingin sa akin, oh. Nakita nila dumaan si Katsupoy. Tara nila, siguro si Katsupoy ang dumaan. Nagtitinginan sila. Wow! Aga-aga nga naman naglalakad ako dito sa mall. Aga-aga nagsasalita ako na nagbibideo, kaya tinginan sila. Akala nila dumaan na si Katsupoy. Dito na ako sa bahay nila Elsie. Dumating na. Kakain tayo guys ng siopaw. Kasi kanina hindi ko doon nakain yung siopaw ko. Gawa, sabi ni ma'am, umalis ka agad ako sa lugar na yon. Kasi andun daw yung maraming COVID. Kaya imbis na tatabi pa ako para kumain, hindi na ako pumunta na kaagad ako rito guys. Gawang siopaw at ang kape na tinimpla ni Elsie. Tsaka magkakain daw kami ng lupa ko. Ibig sabihin radish cake. Nandito ako ngayon sa loob ng mall. Kasi si Elsie, saka yung amo niya nagpunta sa ospital. Gawa na dapat sana lalabas ngayon yung amo niya, ang alaga niya. Ang usapan namin ni Elsie, magluluto nga kami ng sinigang. Kaso lang hindi natuloy yung paglabas. Kaya ang ginawa, na tumawag yung ospital. Ang ginawa ng amo, nagpunta sa ospital, naghatid ng dalawang balot na diaper. Ngayon gusto ni Elsie sasama ako dun sa ospital. Kasi tatlo kami ng amo niya. Sabi ko dito na lang ako sa mall, hintayin ko na lang siya rito. Kasi mamaya, sabi ko kakain na lang tayo mamaya sa Kentucky. Dito na lang muna ako mag-ikot-ikot sa mall. Kaysa magbuntot-buntot ako sa kanila. Andun yung at pati ang amo niya. Sabi ko dito muna ako mag-video-video muna ako rito sa mall. Para pang content ba guys. Tsaka yung magpapagupit ako kasi parang parang wig. Parang wig ng buko. Magpapagupit ako sa taas. Habang hinihintay ko si Elsie tsaka yung amo niya na babalik, kasi babalik uli ako dun sa bahay nila. Dito muna ako magpagupit muna ako guys, saglit muna. From this na book na parang wig kanina, kasi binasa ko nga, nag-CR ako, binasa ko. Ngayon magpapagupit muna ako, ha? Hi! Andito kami. Hindi guys, natuloy yung pagpagupit ko. Kasi papasok pa lang dapat ako sa pagupitan. Tumawag si Elsie na makakita raw kami sa Diamond Hill. Gawa yung amo daw niya, hindi isasama. Ngayon, pumunta akong Diamond Hill. Nagkataon naman umano uli, pagkita namin ng Diamond Hill, tumawag na naman yung amo niya. Sinabi ng amo niya na ililipat ng ospital yung alaga niya. Ngayon sabi ko parang buwang yung amo niya kasi pabago-bago ang isip. Kakain na sana kami. Ngayon sabi ko
Ay, naku, masayang ang isang araw ko na wala akong gagawing video, guys. Kasi kailangan ko nga ngayon ng video, ng maraming video. Ngayon, sabi ko, nagkataon naman nakita ko si Lisa, nakapupunta raw siya ng peak. Kaya sabi ko, Liz, saan ka? Nasa Central. Kaya andito, guys, nagkita kami sa Central. Ito. Kasi may maglakad-lakad kami. Pero Hindi na go. Ay, di ba may kwento yan, yung hindi na ba, hindi, pinagtagpo. Ano ba yun, yun ang may, hindi ko alam yung basta rinig ko lang yung ganun, guys. Kaya kami, kami ang nagkita ngayon dito sa Central, kaya ito magkasama kami. Sasama ba si Alex? Ayun, may isa pa kaming kasama, guys. Hindi wala rin sa plano. Wala sa plano. Nag-uusap kami nila, Alex, wala sa plano na magkikita. Pero tingnan mo ngayon, bigla na lang siya nakita. Kaya kami, ayun, naano siya. It's weird kasi Nakita mo, guys, mga hindi inaasahang pinagtagpo, pero hindi tinadhana. Nandito kami. Ayan din ang isa, guys, Si guys, si Alex. Taga doon yan sa amin, taga Kapis yan. Yan ang pinagpala sa lahat ng Kaibigan niya siya, guys, ni Lisa, pero nagkita kami, nagkaalaman kami ng taga Kapis siya. Sa kakakwentuhan namin, guys, ginutom kami, kaya ito, nandito kami ngayon. Lalamon kami, guys. Mumukbang kami. Mukbang na lang kami. Tapos, kung magagala kami daw, ewan ko, medyo masakit nga, guys, ang braso ko. Gawa na, di ba, na booster ako. Pero kung mag-iisip-iisipin ko lang, maganda yung may nakakausap ako kasi para makalimutan ko na nagpa-booster ako. Kasi kanina, nung nagsusulo ako, naisip ko, ba't parang masakit at ang panga ko? Sabi ko, parang masakit ang dibdib ko kung ano naiisip ko kasi nagpa-booster ako. Pero kagaya nito, may kadaldalan ka, guys, hindi mo naiisip na baga nakakalimutan mo sa utak mo. Kaya di ba kanina, may kausap ko kanina si Miga Erlinda na na kakalimutan ko na nagpa-booster ako, pero pag magsusula ako naisip ko na parang masakit ang likod ko, kaya masakit ang braso ko na lalo ka, guys, yung kakabahan ka lalo, kaya mabuti itong ginagawa ko, makipagdaldalan, diba? Kaso lang, sige kadaldal, nagugutom, diba?